So sa ating Pera fee, may isang nanay na gustong magplano na umuwi ng Pilipinas from Singapore para i-homeschool ang kanyang autistic na anak. Okay? At ito yung kanyang sulat sa atin. No? So sabi niya, "Hi Sir Vince! Hello po from Singapore. I've been reading and watching po your blogs and vlogs. Sorry po for the sudden email." Okay. We are working parents po sa Singapore at yung anak po namin ay nasa Pilipinas with my mother and sister. Our son is already 5 years old po this year and he is a special child with mild autism. Okay. Plan ko po to stop working here in SG after 10 years at 40 years old. Okay, so 1 year older pa ako sa'yo, no? And go home by this December 2020 to homeschool my son. My husband po will continue working sa SG, sa Singapore. So I'm looking forward po for your reply. Thanks. And siya po si Liberty. Okay, so Liberty, napakaganda ng iyong plano. Alam ko na talagang syempre napakasakit at napakahirap para sa mga magulang na iwanan ng kanilang anak, lalong-lalo na kung alam natin na may condition sila at hindi natin naaalagaan on our own. Kaya I think napakaganda talaga ng decision mo, no, or your plan mo to ano ba yung goals ni Liberty. So, sa sulat niya sa akin. No? So, hindi ko na actually nilagay lahat yung mahabang sulat niya. Kinondense na natin. Pero ang lumalabas po na goals niya ay early retirement para sa kanya. Magtatrabaho pa rin kasi yung asawa niya at para i-homeschool yung kanyang anak na lalaki. At babayaran ng kanilang housing loan. So, dalawa ang kanyang inilalapit sa akin na goals niya. So, tinignan natin yung kanilang current financial status. Now, if you're interested to also go through this, you can go to Vince Rapisura Facebook Messenger at i-type nyo doon MIMO para makuha natin ang inyong money in, money out. Tapos SALN para makuha natin ang inyong Statement of Assets, Liabilities, and Network. That will now spell out your financial status. Okay? So, meron silang current assets na worth 2.2 million pesos at ang kanilang long-term assets naman ay nasa 8 million pesos. So, in total, meron silang 10.7 million pesos in assets. Okay? Meron silang pagkakautang, 650 pesos sa Pag-IBIG at saka ang kanilang home loan ay mayroong pang mga nasa 2,690,000. Okay? So, yan yung kanilang liabilities. Ang active income nila, wow, di ba? Nakakainggit. Gusto talaga natin pumunta na ng Singapore. 312,000 ang kanilang kinikita pesos per month, which is for coming from their rental property. So kung mapapansin nyo po dito, mayroon silang other assets, other long-term assets, other real estate properties worth 8 million pesos. Yun yung kumikita ng 40,000 pesos every month for rent. Okay? So, ang kanilang total regular expenses, ang kanilang expenses naman ay umaabot ng 160,000, no? Halos 160,000 pesos every month. So, given their total active and passive income plus ang kanilang minus ang kanilang expenses, ang surplus po nila ay nasa Liberty. Okay? So, sa financial life stage, dahil 43,000 lang yung passive income, 160,000 yung kanilang total expenses. So, kung ipagpapatuloy nila yung ganyang level of expenses, aabutin pa silang mag-asawa up to 69 years old bago sila makapag-retire. Pero, kailangan ang gusto niya ay mauna na mag-retire si Liberty, no? Para alagaan ng kanyang anak. And that is, of course, very possible. Kasi, pwedeng siya alagaan niya yung kanyang anak, no? And for me, ang tawag ko nga dyan ay functional retirement, which means you're going to retire not because you are no longer going to work, kasi ang homeschooling po at pag-aalaga ng mga bata, napakalaking trabaho po niyan, okay? So, kailangan natin na intindihin yon, no? At ang retirement, hindi naman kinakailangan na hindi ka na magtatrabaho, okay?
So, una natin tignan ang insurance coverage. So, magkano ba ang kailangan na insurance coverage nila, Liberty at ng kanyang asawa? So, unang-una, kailangan ba nila? Of course, so kailangan nila ng life insurance dahil meron silang dependent. So, monthly expenses times 10 years, yun yung kailangan na life insurance coverage. So, 160,000 ang kanilang monthly expenses times 120 months. So, that's 19.2 million pesos na total life insurance. Para naman sa health insurance, monthly expenses times 1 year. So, 160,000 monthly expenses times 12 months. Meron dapat silang 1.9 more. Sorry, no? 1.9 million na health insurance coverage. Okay? So, paano natin yan mako-cover? Yung husband should get 19 million life insurance coverage and Liberty will get 0%. Zero life insurance. Bakit? Kapag nag-retire na kasi si Liberty ay hindi na siya kikita. Kasi ang function ng life insurance ay income replacement. Eh pag nag-retire na si Liberty, yung asawa na lang niya yung nagwo-work. Okay? At yun yung mawawalang income kapag siya ay namatay. So, si husband ang kailangan natin na i-insure sa life insurance. Okay? So, yung kay Liberty, hindi na niya kailangan ng life insurance dahil kapag siya namatay, wala namang income na mawawala. Okay? Ang kailangan din nila ay property insurance para doon sa kanilang rental property. Para kung ano man ang mangyari doon sa rental property, secured pa rin ng insurance. Okay? So yung husband niya, i-check niya dapat dyan sa Singapore, no? Kung ano yung benefit na binibigay ng kanyang employer sa kanyang insurance coverage. Kasi usually, very generous yan na nagbibigay. Mahina ang 10 million na nakikita ko equivalent na sa Philippine peso na coverage for life insurance. So, kung nabigyan ka ng 15 million pesos dyan na life insurance coverage based on your employment, yung husband ni Liberty, 4 million pesos na lang yung bibilhin ninyo na insurance coverage. Okay? Life insurance coverage. And of course, you always have to follow term insurance dapat, no? Okay. Get family health insurance to cover the child and Liberty in the Philippines. Kasi ang alam ko, may health insurance benefit ang mga employees, no, doon sa Singapore. So, malamang covered na si husband. Now, i-check ninyo kung yung health coverage na yan ay pwedeng ma-extend kay Liberty at kay sa anak nila kapag sila ay nandito na sa Pilipinas. So, kung covered pa rin, then no need to get additional health insurance. Pero kung hindi, then they will have to get a family health insurance. And usually, ang nakikita ko dito, the one that I'm getting is about 15,000 pesos per year per million of emergency care. Okay? So, yan yung ating on insurance. Okay. Sa savings naman, ito yung kalagayan sa savings. So, kailangan may ma-secure na emergency savings which is monthly expenses times 9 months. Okay, yan yung ating emergency savings. So, 160,000 pesos na expenses times 9 months, that is 1.4 million pesos in emergency savings. Ang current, natin, no, nakita natin sa situation nila, kukunin natin magkano yung savings nila ngayon, minus the emergency savings, yun yung either excess sa savings or deficit. Yung excess, pwede natin yan ipambayad sa utang kung meron, pwede natin yan i-invest, no? At yung deficit naman, kapag deficit yan, hindi ka muna mag-i-invest, ikaw muna ay i-build mo muna yung iyong emergency savings. So sa situation nila, meron silang 2.1 million pesos na savings, minus 1.4 million. So, meron silang excess na 730,000 pesos. So, yung excess na yan, pwede natin yan pambayad sa liability, which is yung kanilang housing loan. Okay. So, saan ilalagay yung kanilang emergency savings? Okay. So, yung emergency savings natin, saan ba natin siya ilalagay? Okay. Commercial bank, time deposit, 442,000 pesos. Diyan natin siya ilagay. Rural bank time deposit, 500,000 pesos.
Pag-IBIG MP2, 500,000 pesos for a total of 1.4 million. So, pinakamababa talaga yung nilagay ko no, sa commercial bank dahil nga napakababa ng interest na binibigay dyan. Sa rural bank, mas mataas yung interest na binibigay. Tapos, nilimit ko lang sa 500,000 pesos dahil covered ng PDIC up to 500,000. So, para safe pa rin. And of course, pag Ibig MP2, 500,000 pesos na panghuli. Kasi, 5 years usually yung term niyan. And kapag may nagkasakit, nawala ng trabaho, ganyan, pwede naman siya na ma-withdraw. Okay? Pero other than that, hindi mo siya ma-withdraw. So, kaya 1/3 lang nung ating emergency savings yung nilagay ko dyan. Okay? Tapos, inanalyze ko rin yung inyong asset, no? Liberty. I really would like to congratulate you kasi you have a very good savings discipline dahil you are one of the very few na nakikita ko na mayroon talagang enough na emergency savings. And I think you also had a very good decision to invest in real estate for your rental property. No? In 10 years, nakapagpundar kayo 8 million worth of rental properties and it's now generating income for you. Okay? And ako, I'm very, very happy. No? Ako nga gusto kitang ma-meet at makausap at ma-feature dito sa ating show, no? Para talagang makita natin ang inyong strategies. At mukhang kayong mag-asawa ay maayos ang inyong paghawak sa pera, no? At I'm sure nagmamahalan kayo dahil hindi problema ang pera. Kasi usually nagkakaproblema ang mga mag-asawa dahil yan sa pera no? So nakakainis. Kaya kailangan ayusin natin ang ating pera. Okay? So, pero na-observe ko na meron kang 400,000 pesos na na-invest mo sa stock market at ang sabi mo 170,000 pesos na lang yung worth niya ngayon dahil babagsak yung market. O, di ba? Kasi alam ko, feeling ko, pakiramdam ko lang naman na pressure ka, Liberty, sa mga kaibigan mo dyan sa Singapore na mahihilig na mag-invest sa stock market na feeling nila ay woohoo, okay yung stock market, no? Pero for me, para sa akin talaga, the stock market is the last investment that I would go into. Maganda pa rin naman yung ginawa mo kasi maliit lang, no? 400,000 pesos. Ako, I manage about 300 million pesos in portfolio at ang exposure ko sa stock market ay 1 million pesos lang. So, maliit lang. So, pero yun, no 170,000 pesos. Kasi naisip ko, yung 400,000 pesos na yan, kung sana hindi mo nilagay sa stock market at buo pa rin na 400 yan, makakatulong yan sa pagbayad doon sa housing loan mo. So, which we will now go to your first financial goal, which is paying your housing loan balance, no? So, paying your housing balance, ang housing balance mo na nilagay ay 2.69 million pesos. So, yung excess naman sa emergency natin na 730,000, ako ay suggest na gamitin mo na yon pambayad doon sa housing loan para mabawasan. So, meron na lang tayong 1,960,000. Okay? So, ano yung budget natin ngayon to accelerate housing loan payment? Passive income na 40,000 pesos per month, yan yung gamitin natin na pambayad dun sa remaining na 1.9. Tapos yung salary ni Liberty ngayon, no, na I'm assuming nasa mga about 110,000 pesos. So 150,000 pesos. Yung 150,000 pesos na ngayon na yan, gamitin ninyo para pambayad doon sa housing loan. Para kapag umuwi na si Liberty dito sa Pilipinas, hindi na natin pinoproblema yung mortgage payment. So, mababawasan yung ating expenses doon. Tapos, magkakaroon ngayon ng space for more savings, no? Kasi nabawasan yung expenses natin. So, ang sumatotal nito, magkakaroon ng 13 to 15 months kasi may interest pa yung 1.9 million to be able to pay the whole housing balance. So, ano yung ibig sabihin nito, Liberty? Yung plano mo na December ka for good, mukhang kailangan natin siyang i-delay ng another 6 to 9 months. So, you will be back here, I think, next year more comfortably at makakapag-retire ka if you do this. So, yung kinikita ng asawa mo ngayon, yan yung itatabi ninyo para dagdag na savings at para sa expenses. Yung kinikita mong sweldo, yan ngayon ang gamitin mo na i-accelerate pambayad doon sa inyong mga liabilities para pag nag-for good ka dito, yung income ng asawa mo would still be enough, more than enough to pay for the lifestyle that you choose and meron pang extra, no, that you can use
to further improve your rental properties. So, yan yung ano natin, no? So, sa December ba makakapag-for good ka na? Mukhang hindi pa. Okay? So, finish paying off your loan in 1 year, no? Sa housing para secure na talaga yan. And then yung mortgage payment will be zero and passive income rental will also increase, no? Kasi yung every year nag-increase naman yung ating rental income. So, yung mangyayari dyan, bumaba yung expenses mo, lumaki yung passive income mo, then mas komportable ka na makakapag-retire. Pero yung asawa mo, kailangan na magtrabaho pa rin siya, no? Husband will have to continue to work to cover your expenses. So, yan yung ating ngayon, no? So, 6 months delay to achieve your goal, to achieve the functional retirement. Functional retirement yung tawag natin na you are not really retiring na wala ka nang gagawin, no? Pero you are retiring because you have may mas gusto kang gawin. At ito, napakaganda nung kanila para alagaan ang kanilang anak na may mild autism. Okay, actually ang pangarap ko nga ay makauwi na rin ng iyong husband. So, the next thing that you will do, since you are here now, tapos mayroon namang income na nanggagaling from abroad, tapos may passive income, my suggestion is you pull those passive income, tapos magpatayo pa ng ibang rental properties para talagang makabalik na yung asawa mo at ma-reunite na kayo as one happy family. Okay? So, yan yung ating show for tonight. Sana kayo ay nag-enjoy, no? At maraming natutunan. Yun, no? Meron na tayong mga segments. So, meron tayong pera-aralan, meron tayong pera fee, at pera by the numbers. Marami pa po tayong mga ibang segments, no? Like, for example, next week, meron tayong segment, ang tawag ay paranormal activity, no? Ito naman ay mga scam kasi meron akong friend, nako kaka-scam lang niya, credit cards yung nangyari doon sa kanya, no? So, abangan po natin ang ating ibang mga episodes. I hope na masustain natin to every week. At least every week meron tayong Facebook Live. At sana marami kayong natutunan at samahan nyo ako dito sa Usapang Pera Live, Pera-aralan. At ako si Sir Vince, nagsasabi sa inyo, okay, kung gusto lang daw mag-hi ni Milo, ayan, dali lang si Milo, hello daw. Ayan, nagupitan na si Milo. Ay, kanina pa siya nag-aantay sa akin. Ayan, ay, nako. Okay, sige, magdi-dinner na po kami. Ako si Sir Vince, dito sa Pilipinas, naka-quarantine pa rin, nagsasabing ang pagyaman na pag-aaralan.